morning! Welcome to my vlog! Tara! Guys, good morning! Karon, naming himuon sa akong friend Gabriel mag-mukbang ni. Well, mag-question and answer portion me. Muna nga mo. Content karon niya, video. Ginagawa mo. Watch out! Mamaya later on kasi mag-prepare pa kami sa amin gagawing mukbang. Siguro mga ano na lang, banana, saging, yung tapos kamote with ginamis na prito. Well, let's check man. Time check. 1 o'clock in the afternoon. Today is March 14, 2021. So, ngayon guys, sa bahay nila ni Gabriel, gagawa kami ng mukbang question and answer portion. Later on, kita kids. Bye-bye! So, nandito na mo ang ginamus. And then, we have kamote and saging! Familiar! Babae, oh. Then, hello guys, mga kaghanding! Welcome to my vlog! Karoon ako'y guest. Isa sa akong mga friends kay magmukbang ni Og ginamus! We have ginamus na pinarito. So, wala'y kamatis kayo sinunong. Wala, bitaw. Anyways, I would like to introduce my friend, Gabriel! Hello! Charot! Ang batang ka ng mukbang, mag-question answer portion ni tapos while eating, charot. Kasi mga question for mga confidential, airing. It's confidential. Well, kanina mong saging kayo pa sa kamigin, and then also the kamote. Hilig naman yung kaon kay mga comic. So, let us start our charot. Then, So let's start our answer and question. go. Ikaw na kayo question. Isut pulapin sila. Sige. Okay. Para 18, charot. So ato siya i-question guys kung unsa man gyud yang mga kuan yang siyang kinabuhi, no? Naba ko mga acne daghan or kung mga First madalas- question. Ano ba question ta dito? Wala ka introduce. Hindi, na-choose naman kung hindi mo charot. First question guys ay mga kamote guys. Kamote is Ah, taken sa from Kamigin, and also if you want to buy our kuan, if you want to buy some saging and kamote, just call Ruli. For more information, just call And kung katong mga lalaki dayon kung gusto. Simbak. 150 lang daw. Ginagawa mo. So first question, gikan sa Google. Wow, Google yun. First Ay, kung question. tagdangan. Alam mo pa. Alam mo mas kami din. Do you take shampoo and conditioner bottles from hotels? God! Ano ka sa butong English? I-translate niyo guys. Tuno Comment naman down ang ako below. sa una sa shampoo na ako. Kanang kong ito sa uwil sa lobby. Wala may hotel. May God sa hotel. Busy pa. Ano Pero mga ako ito question? ka ng mga lunch ba mga Wala ito mo sa mga ka-experience ano. lunch. Ito naman ko sa kuan. Kasa. Kasagbutan. Dito na kay free ra. Free rides. Ito mga question, girl. Charot. Ako sa una gaadto kog mga hotels. Of course, libre na ba yan na ang mga kuan. Mga shampoo og ano, sa dapat mga shampoo conditioner dapat ko ang ginanimo kay. Like, Sogo. Oh, may na mga libre nga mga shampoo and kuan. Why not ko ni mo sayang kay sanan. Apil man na sa bayan, di ba? Char. To 50. Yes. Second question. Wow. Ito nakita pa ko. And to the nine. Here's the second question. Well, second. Have you stolen from your parents? Nangawa? Ba kasi mong parents? Di ko magsabak ko karon, masawat ako. Masaba, nangawat ko kuan.
piso. Yes, actually, nagmawat dito sa una ka na, first na ko naka-cellphone sa grade 6. Wala akong pang load, di makawat dito. Wala ba ko income. Kaya, tapos, wala niyang kawat, uy. Ano po, Like, heart ha, wala na ko income. Like nakakawat pila kakwaan, pila kanang kadako imong nakawat sa imong kuan. Siguro, mga wala na po din ng 100. Ang doon sa una kay smartphone ko, 30 pesos. Tapos, sa tindahan, yung mga sadmi, like ni Kuan. Bibi. Ako, Go. Always. sa una, dili jud nakailamon yung pangawat gid ko. Namagon na sa mong dugo. You're right. Kaya lang. So, ako pag kung nangawat na mo, be proud. Kagita ko tanan na wala yung mga exempted. Pinangawat ko ng mga uban di lang gasaba. Wala lang mo na priso. Sa third question, Hindi kami kulong. gikan kang bibi. Actually guys, namin mga special guest. Virgin or not? Oh my God. Makatuon ko pa makakaroon. Masa man na? Ako saksi yung ko nga mo ingon yun si Rolling nga dili na siya virgin. I've been there. You've been there? You've been there, my God. Nakadungog na po. Actually, dili good. Ikaw. Walay pag binakak guys, I'm still virgin. And if you want to try me, I don't want to try. There's a lot of youth kanang kuan. Mo-try sa imo. Nandiyan sa kutan. Yes. Masarap. Actually guys, dagan kay mga lalaki din mga construction worker, free lang, free hindi lang. ko gusto. Ano lang mo? Nakuyab sa construction worker daling eh. Kaya mga pa naman may mga kapiron. Okay, next question. Bayan! Mga hearts. Long-term relationship or Ano? gamay nga relationship? Kuan lang. Short term. Short term. Short term. Long-term relationship or short-term relationship? Short lang. Kay wala gi ko nagkuan. Wala gi ko nag long term kay. You know na basi masurog ta. Di pa ba ako ready magsurog? That's why nga. Dili gi ko mag-vlog kay long term. Yung mga bitter yung skill guy. For me is, dito yung ka mapili sa long-term relationship. Ang siya pagtunay mo sa love, dura. Ay, ito ningon ka, naka-experience, sa kung experience long term ba or kung ano. Dili, what? Ano sa'yo mong i-choose ba? Long-term ba mapili relationship? ko. Long-term relationship Siyempre, ba? long term yun, dapat. Pero, Ito, pick wise. pero kung wala yung choice, Kaya mga wala may forever. Dito ka siya short term. oh good, wala din siya. So, kung ikaw mismo pumunta na this long term, hindi mo ginapili ba? Wala di ko nag-whiteness. Ayun. My God! Well, No, babe. have you experienced long term in your best friend, your boyfriend, your someone else? Next question. Lights off, lights on. Let's on. Ano man? Gusto ko hayag. Lights on. How lights off? Para damang-dama. Wow! Feel na feel ginang ko. Mag-lights off ka ba yun? Sa Kung sino lang ka malud, So, ang ang laki ba ukos. yun? Pag-sure Uy, ang ab-ab. Wisit. Ab-ab. So, ba yun? Ano na di ay? Hindi magsamaan na yun. Next question. Ha? What? Fill up? Next question ka na. Pila na, sa kadako ang nahatag na nimo sa isang laki? 100. Ay! 150! Ano te, sure? Yeah, sure. 150 na Mga gin, sure? ba dahil tayo? Di ba kita may tagaan? Ay, pag-anak. Sila. Over! Ano sa mga akong utana yan? Bandamay. Kaya naman kaya si Liter J lang eh. Liturgy. Wala lang.
you're gonna watch this. Mula mag-subscribe sa YouTube. Mga Philip, Hit the bell button. Sarap. Guys, namin kay ginamos kayo gikan sa buhat. Kinamot pag ito man. Next question, sex or chocolate? Pwede bot? Dami mang good, pero for me, diabetes on good ko, so daily ko chocolate. Ginagawa mo. Para sa ako, kapag guman sa sex, chocolate na yun. Pwede. Kasi nga chocolate. Basta si chocolate. Last question. Oh my God. Ano na siya? Local maka-finale? Huh? Finale question. What do you do in living 5 years from now? Ano saan interview? Ako lang. Ano sa man yung kuhan karon Rose 5 years from now sa makakaroon? Maybe, may daghan ako subscriber, mag-vlog ako 5 years from now. So, yun lang po. Yan lang po naman. Ako 5 years from now, surely may mag-famous na ganito sa YouTube kung inyo sa subscribe. Ikaw, manggol nga ako din. Yeah. Tapos, please support anyone else na parang nagsugod pa. Support good guys because we are Filipino here. Damn. We need to support Kakilipin anyone natin ang else. sarili atin. Diba? Diba guys? Mga kanding, kakain tayo ngayon. Nagmamukbang kaming dalawa. Muna mungkin ako nagkuhan gyud guys nga grabe gyud lami gyud kay ang kamote. Yeah, super. Then the ginamos. Tamis siya ang kamote, unlike diri sa CDO nga makapalit ka murag tabang siya. Ginamos. Tabang siya, unlike this. Lami. Pati ang saging naman siya pero busok murag ano yun? I can explain. Ano rag yun? Diba? Thank you guys for watching! Don't forget to subscribe and hit the bell button sa mga bagong videos. By the way guys, follow me on Instagram. Nakabutang dun sa screen. My Instagram, my Facebook, and my YouTube. Please follow us. Let's support each other. Salamat! Thank you! I need somebody who can love me at my prime.